Nag-aalala ang mga residente sa Cagayan de Oro City sa posibilidad na makaranas ang lungsod ng krisis sa tubig kung titigil sa pagsusupply ng tubig ang pinakamalaking water supplier ng Cagayan de Oro City Water District. Ang detalye sa live report ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Cyril. Yes, Sara, ang itinuturong dahilan ng posibleng krisis ng tubig na ikinababahala ng mga residente ng Cagayan de Oro City ay ang sinasabing mahigit 400 million pesos na utang ng COWD sa nasabing water supplier. February 29 ngayong taon nang ipadala ng Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI ang Notice of Disconnection sa tanggapan ng Cagayan de Oro City Water District at Office of the City Mayor. Nakasaad dito ang sinasabing utang ng Cagayan de Oro Water District na umaabot sa mahigit 426 million pesos. Ayon sa COBI, malaki pa ang balanse na kailangang bayaran ng COWD mula taong 2021 hanggang 2024. Ito ay dahil daw sa hindi pagsunod ng COWD sa napagkasunduang water rate per cubic meter alinsunod sa kanilang kontrata noong 2018. Mula taong 2021 hanggang December 2023, 16 pesos and 60 centavos per cubic meter lang daw ang binayaran ng COWD na dapat ay nasa 20 pesos at 57 centavos per cubic meter ayon sa COBI. Ngayong 2024, nasa 24 pesos and 19 centavos per cubic meter na ang rate na sinisingil ng COBI sa COWD. Ngunit ayon sa COWD, wala itong utang sa nasabing supplier. Ayon kay Engineer Antonio Young, Division Manager ng COWD, nagpasa noong 2021 ng resolution ang Board of Directors na hindi nila kinikilala ang pagtaas ng singil ng COBI. Nag-invoke sila og force majeure kay kung matumudumduman during that time na may COVID-19 pandemic. So nag-invoke sila og force majeure not acknowledging the increase kay kabalo man ta kung unsa ang impact sa COVID-19 dili lang sa water district but the entire world man. Kaya wala raw nilabag ang COWD sa kontrata nito sa COBI ayon kay Young. Let's follow what's written in the contract nga dispute resolution ang disputed amount which is 1660 gi-agreement mi ana among bayaran continuously. Among gabayaran monthly we're paying about almost 40 million sa among tubig nga ka-receive. But the disputed amount, let's go to the process of resolving this. Wala pang pahayag sa ngayon ang COBI sa panukalang isailalim sa arbitration ang hindi nito pagkakaintindihan sa COWD. Ayon naman sa Cagayan de Oro City LGU, malaking perwisyo sa buong Cagayan de Oro City kung ititigil ng COBI ang pagsusupply ng tubig. Magsasagawa naman ng special committee hearing ang City Council para masolusyonan ang problema. Taas kayo ang proseso kay kabalot ta ato ning kapanlimbasugan kay water is life. Ito importante kayo ni. Nasa iyo nang ka unprecedented ni kay nalaging hulga ni Kobe nga putlan lagi tagkutay sa tubig. Na ilan na nga problema kung gusto manggaling ni Kobe nga putlan ta pero unaon nila ang katawhan makalburutog yun. Kung ititigil ng COBI ang pagsusupply ng tubig, may mga hakbang nang gagawin ang COWD. Isa na dito ang paghahanap ng iba pang water suppliers na pwedeng pagkuhanan ng supply ng tubig para sa lungsod. Sara, bukas ng umaga, nakatakdang isagawa ang special committee hearing ng Cagayan de Oro City Council upang pag-usapan ang mga posibleng solusyon ng problema ng COBI at COWD. Inaasahan rin ng mga konsehal na dadalo ang mga lider ng dalawang tanggapan. Sara. Okay, maraming salamat Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao.